I-flex nga ni Japan Building Filipino import Kiefer Ravena ang kanyang bagong kotse na ibinigay sa kanya ng kanyang mother ball club na Shiga Lakes sa ikalawang taon bilang parte ng koponan. Sa kanyang Instagram story, ipinost niya ang litrato kung saan formal na ibinigay ang isang bagong Daihatsu Rocky, isang Japan-made car. Ayon nga sa ating pag-research, ito ay nagkakalaga ng 700,000 hanggang 1.2 million pesos. Sa kanyang ikalawang taon sa Shiga Lakes, itinalaga na siya bilang ball captain ng Shiga Lakes matapos ang kanyang magandang performance noong nakaraang season. Hindi nga natin inaasahan na babalik pa siya sa Japan dahil ang inaakala ng lahat ay magbabalik na ito sa PBA matapos ngang mangako sa NX Road Warriors na maglalaro lamang ito ng isang season sa Japan. Pero mukhang mas masaya si Kiefer Ravena sa kanyang paglalaro. Suot ang Shiga Lakes jersey dahil nag-renew pa ito ng kontrata ng hanggang 3 taon. Ayon nga sa mga fans, sino ba naman ang hindi matutuwa na maglaro sa Japan B-League kung ang makuha mong sweldo ay nasa 1.6 million pesos kada buwan at may pakotse pa, kumpara daw sa PBA na isang motorcycle lamang ang kayang ibigay kung ikaw ay naging PBA Finals MVP. Well, congrats Kiefer Ravena, naway marami kang maisakay dyan sa bago mong checkout. At sa iba pang Japan Basketball League news, panalo ang koponan ni Bobby Ray Parks Jr. na Nagoya Dolphins kontra sa Seahorses Mikawa sa score na 101-86 sa opening game ng 2022-2023 Japan Basketball League. Sa unang half pa lamang ay nag-init na ang anak ng yumaong 7-time PBA Best Import na si Bobby Ray Parks Jr. matapos itong umiskor ng 11 points sa kanyang 14 na puntos, kasama pa dito ang isang rebound, 4 na assist at isang steal off the bench. Makaharap muli ng Nagoya ang Mikawa bukas ng alas 2 ng tanghali, oras dito sa Pilipinas. Ito naman ang iba pang schedule ng unang laro ng mga Pinoy players sa new season ng Japan Basketball League Division 1.